Sinusulong ng Sangguniang Panglungsod sa Dagupan ang isang ordinansa na magtatakda ng mas mabigat na parusa o penalty sa mga lalabag ukol sa pagbabawal sa paggamit at paggawa ng ilegal na paputok. Bunsod ito ng insidente ng pagsabog ng kumpirmadong ilegal na paggawaan ng paputok sa nasabing barangay Bacayao Norte noong mismong araw ng Pasko na resulta sa pagkakasawi ng 2 individual at 13 katao na nagtamo ng minor injuries. Hindi naman umano nagkulang ang pamahalang lokal at mga katuwang na ahensya sa pagpapaalala sa mga residente ukol sa panganib na maaaring idulot ng mga malakas at ipinagbabawal na paputok. So, din ng alkalde na mas paigtingin at palakasin ang koordinasyon sa pulisya at ng mga barangay upang matiyak na sumusunod ang mga residente at maiwasan ang disgrasya at casualties. Binigyan din naman ng hanay ng pulisya na patuloy ang kanilang hanay sa pagbabantay sa lungsod pati ang pagdagdag ng itatalagang pulis sa ilang pang lugar na nangangailangan ng puwersa, partikular ngayong holiday season. Sa kasalukuyan, nasa 20,000 hanggang 30,000 pesos ang multa at pagkakakulong ng 6 na buwan hanggang 1 taon, bukod pa sa kanselasyon ng lisensya at pagkumpiska sa mga illegal na produkto ang ipapataw sa mga mahuhuling lalabag. IFM News. IFM News. IFM News.